This is how to make bread without oven. Simple as that. Yeah. Just put a lot of fire. This is pandemic bread. Let's try. And our bread is done. Wala po yan siyang tubig. Pero walang tubig. Let's see. Okay, yes. We will check our bread. Check natin. Opo. Hintayin ko pa yan maglamag. Mami, masarap yan. Mami, hintayin ko pa maglamag. So, ngayon yung tinapay. See, let's try. Mami, maganda yan ah. This is our pandemic bread. Wala kaming oven. Pero dun sa... This is our first time to bake our bread without oven. Nasubrahan siya ng apoy. Next time, dapat wag masyado yung apoy. Kasi nagba-brown pala siya. Ayun. Okay. Anyways, nakapagluto kami ng bread. Yay! Let's try to put some margarine para maglambot-lambot siya ng konti. Lungan ko na ikaw. Kawalan ka, baby, yung margarine. Opo. And then try natin kung luto ba ang loob niya. Titingnan natin kung nag-work ba talaga ang ating bread without oven. Naluto yan? This is our first time. So later we will try kung luto ba siya. Ano yung mga ganyan? Luto yan? Yes. Ang bilis lang maluto. It took like only 20 minutes. Hindi nga umabot ng 20 minutes. Next time, magta-time ako. Taya? Opo. Magluto tayo ulit next time. Ng cake ko? Cake. Laki? Mag-try tayo ng cake. Ganyan? Mag-try tayo ng pizza. Mag-try tayo ng bread again. Lahat. Opo. Pati manak. Diba? Pati yung insect. Hindi yan nakain natin? Ha? Nakain? Yung iba taa? Yung ano. Mami, Parang lan yung mga goy itong dito? unggoy. Wala, doon lang yan sila sa Bundok? mountain, sa bundok. Dati may unggoy dito sa binibiboy. Bakit may unggoy dito dati? Kasi forest pa dito dati. Forest pa, konti pa ang tao. Ngayon marami ng tao. Nung dyan ba sila bibay? Po. May Okay. kalabasa malaki na. We're ready to slice. Let's see if it's Okay. properly cooked. Kung ang inside ba niya ay luto. Diba? Nasubrahan siya ng apoy. Next time, dahan-dahanin natin yung apoy. Anak na. Dapat konti lang yung apoy. Ayun po, dalawa kami dito ng anak ko nagluto. Ang galing niya.
magiging chef ito paglaki. Let's see. Let's see what's Okay, inside. Our bread without oven. It worked. Wow. Sabi ko See? na ba sa'yo Let's see? Luto siya. Luto siya. Okay. Our cat is here. Ayun. Oh, luto siya. Luto siya. See, let's slice more. Next time. Dahan-dahan lang yapoy para masarap ang gandang pagkaluto. Ayun. Luto siya. See that? Ayun. Okay. Next time magta-try kami yung tama lang yung apoy niya. Tapos ta-timer ko kung ilang minutes. See? Luto siya. Ayun, may sliced bread na kami. May loaf bread. Add more. Okay, pwede na. Rinig yung aso namin. Opo. Nila yan yung aso natin. Let's put some margarine. Yan ang buhay dito sa bukid. May experiment ng mag-experiment. Kasi walang mga gamit, walang oven. Okay. Thank you. Next time we will try to bake some more bread para maging perfect siya. Hindi siya medyo sunog. Pero ito masarap. Crunchy. Okay. Okay. It's time for us to taste. Okay. Try mo na. Crunchy. So delicious. Para siyang fresh bread. Okay siya. Okay na. Okay siya. So, I look at slinging. Sarap. Masarap. Tapos may sara-sara. May coffee. Ilalim may nga. Masarap ba? Papa. Ako, nagustuhan nila. Okay. Next time mag-try tayo ulit. Yeah. Our bread without oven. Okay na. Kakain na kami ng bread kahit hindi kami pupunta magbili sa store. Kahit nasa bukid kami. Kahit close ang SM. Diba? Pati yung Jollibee Tito Jay ay marunong magdawa ng yung malak yung doon sa Jollibee. Okay. Jollibee like chicken. Like Jollibee. Chicken Jollibee. Sarap. Some more margarine. Ito siya. Okay, ito na. Okay, so pwede. Pwede siya mag-bake sa kaldero lang. May around 10 minutes lang. I'm not sure. Hindi ko na timean. Mas masarap magluto
nagluto sa kahoy pala. Kahoy. Yung unang panahon, di ba, ganyan sila? Oo, noong unang panahon nga pala, no, ganitong gawa nila. Sa kahoy lang, wala silang electric. Ayun, good idea yun, anak. Unang panahon, walang electric, no? Ha? Walang kuryente. Pati wala din Kahoy yan, lang gamit mame. nila mag-bake. Mame, pati wala din yan ring mga ganyan. Lupa yung bahay nila. Okay, Noong ayan. panahon. Opo, so ito pa yung aming baking, and in-order ko po to sa Lazada. Ngayon pa nagamit. It's my first time to try. Aming loaf pan. This is worth like 400 plus. Ayan. Matibay siya.